Kahapon nga po mga amigos, naibalita natin dito sa Walang Preno TV ang bigla pag-iwas ni Oscar De La Hoya na ikasa. Ang kanyang undefeated knockout artist na alaga na si William Cameron Cepeda. May kartadang 30 wins, no losses, no draws with 26 knockouts kay WBC World Lightweight Champion Shakur Stevenson. Nakakagulat kasi na sa kabila ng pangungulit nitong si Oscar De La Hoya kay Shakur Stevenson na labanan ng kanyang bata na si Cepeda, agad na umaksyon nga po itong si Shakur Stevenson at ipinaasikaso ka agad kay Bob Arum sa July 6 ang kanilang laban ni Cepeda. Sabi nga po ni Bob Arum eh tawag na lamang ni De La Hoya ang kanilang hinaantay. Pero hindi nga po tumawag si De La Hoya at kahapon sinabing may ibang laban na raw po itong si Cepeda kaya sa third quarter na lamang daw po ng taong 2024 kakausapin ni De La Hoya itong si Bob Arum. Pero ang nga kinapagtanto mga amigos naalala ko last fight na nga po pala ni Shakur Stevenson sa top rank sa kanyang paparating na laban sa July 6. So ang galing ng diskarte ni De La Hoya mga amigo sapagkat alam niyang nangangailangan ng big name si Shakur Stevenson medyo desperado ito sa ngayon lalo na't na nabati ko sa kanyang huling laban kay Edwin De Los Santos tapos ayaw pa siyang labanan ng mga malalaking pangalan tulad nila Gervonta Tank Davis, Devin Haney at Teofimo Lopez. Kaya ang diskarte ngayon ni De La Hoya mga amigos, pag nag-expired na po yung contract ni Shakur Stevenson sa top rank sa July 6, pwede niya nang papirmahin si Shakur Stevenson sa Golden Boy Promotions. At sa ganoong paraan, masosolo nila ang kita ng laban kaysa naman maghati pa ang top rank ESPN, Golden Boy at The Zone. Kahit one fight deal lang para lang sa William Cepeda fight, win-win ito para kay De La Hoya at Shakur Stevenson pag nagkataon. At hindi lang yon mga amigos, sinabi rin po ni Ryan Garcia kamakailan. Matapos daw po ang laban ni Ryan Garcia kay Devin Haney sa darating na Abril at kung hindi niya mase secure, ang rematch nila ni Tank Davis willing siyang labanan si Shakur Stevenson sa susunod. Kaya lumalabas po mga amigos, magandang pagkakataon nito para kay Shakur Stevenson kasi kung hindi po siya nabibigyan ng malaking laban ng top rank, eh posible po siyang mabigyan ng Golden Boy Promotions o ni Oscar De La Hoya ng dalawang malaking laban, William Cepeda at Ryan Garcia fight. Kaya naman masasabi natin na mautak yung naging diskarte ni Oscar De La Hoya sa kanyang ginawang pag-atras muna pansamantala ni William Cepeda kay Shakur Stevenson. Dahil kung aantayin nga po ni De La mag-expired muna ang kontrata nitong si Shakur Stevenson sa top rank at kukunin niya ito sa Golden Boy Promotions, eh masosolo nila ang kita ng William Cepeda versus Shakur Stevenson. At kapag lumusot si Ryan Garcia kay Devin Haney, pwede rin niyang ialok kay Shakur Stevenson ng Ryan Garcia fight at hindi ko po inimbento ang aking mga sinasabi mga amigos sa aking pag-aanalisa ay binasi lang po natin sa kasalukuyang kalakaran ng boxing dahil nangyari na po itong gantong senaryo noon kung inyo po matatandaan Saul Canelo Alvarez pumirma na one fight deal sa PBC para lang labanan noon si Caleb Plant at pagkatapos noon eh bumalik agad sa match room pwede rin pong ganoon ang gawin ni Shakur Stevenson one fight deal sa Golden Boy and then balik agad ng top rank lahat po ng sinabi ko ay base lang po sa kalakaran ng boxing sa ngayon